ah, dito sa ilalim. Hindi ko na lukatin kasi yung King Mac, maano kasi ito. Pag panay labas din sa porma yung buhat. Mabigat ko kasi meron dito na 16.5, may 15 kilos. Saka yung mga barakuda kaya mahirap na ilabas tapos ibalik. Baka masira, baka lumaki. Kakasim pa rin. Yeah, ito na. Kaano ko lang visibility. Yung sa visibility Yung tab. Asterix, lead snapper. Sige lang. Yan, yung mga king Ikot mo. yung mga king malalaki. Hindi makasya sa malaking styro. Meron na. Ito yung ulo, mga piro ulo. Good morning mga kaspero. Yung mga nadali natin dito. Yan. Marami po yan. Marami biyaya sa gana. Sigana sa biyaya. Akala nga namin, hindi kami makakabalik ng gastos namin. 8,000 yung expenses namin. 8 kami. Yung gasolina at saka yung mga panggastos. Mga kaspero, ito na yan, mababawi yung panggastos namin. Siyempre, meron tayong pambili ng Shout out kay Nakario Spear Fishing Adventure from Dalaguete, Cebu. Ayan. Ikaw na. Ayan yung mga nahuli natin. Long! Ayan. So, binuhat ko na yan mga kaspero kanina. Isa-isa. Doon sa unang video natin. Kaso lang naka-unlisted yun. Pero naka-public na ngayon. Tingnan nyo na lang doon. Kasi pag binuhat ko pa ulit yan, mahirap na naman ibalik. Tsaka lalamig na. Hindi na siya malamig. Suyo, hindi ka tuna yan. Nakatulog kayo ng mga ayos dalawa? Yan, shoutout sa 5 viewers natin. Kaya anong oras na tapos yung video? Ako mapulubuhan ko sa Paybaya. 40 kilos man. Sa may kaluya. Kambok rin. Ha? Ang alin? Oo. Gapahili-hili patato. Kenapa? Pero dugso inil to ko. Oh. Mga gusto nyo dyan. Punta na kayo dito sa Diniwid. Nilintok dyan ko daw. Meron pang Malaguno. Ang iba, kapastik. System mo lang nilintok ka. May naka-plastic na may-ari na. Tarang yun to. Ay mo. Bagay talaga. Hindi yan na ano, kasi naka-open. Ito na. Lagyan mo natin ang takip. Boss, close muna natin. Yung ayos niyan, wala. Gab? Ayos. Kaya dalunan. Ano nga, Ay. Double parking na doon.
Kakila kami duluan ay. Saan si Gabi? Yan, 5 viewers, shout out. Mamsa lang aray. Sunod ko mamsa. Kaya ka na call. Kailan ko no? Dayo din niya. Oh, dayo. Te. Ano dong ah, 2 kilo na. 280 ano yun. Kailan ka na dam? Kuha ko na. 500 ano. Kailan na ba? Sige ito ah. 280. Sige kuha lang yan. 280. Tapos Margie TV, shout out. Dali lang. Dol, dabi ng ito ko. Yan din to. Ito ba kayo? Awat takso? Nakilo ko kayo. Barako. May iwa ka dyan? May iwa ka dyan? Pero yung pala sa mga Ito na lang yung maliliit natin. Yan. Meron pa tayo dito ang Mauricio Perch at saka malaking malaguno. Master kailangan sa kalam. Iwa sa kwan eh. Kilo lagi nila oh. Baulo to isa. Ha? Baulo. Oh. Ay, ano lang? Sinyasing mo ah. Oops. Bali, nag-traffic na yung kwan natin. Ay! Ayan yung kaangas natin, oh. Ayan. So, shout out kay Tutoy Sanggalang, Austria. Ayan, oh. Kaangas, tingnan mo yung mga huli, oh. Yan! Yan kay John Kurt Bertie, shout out. Yan, so kailangan na nating kaliskisan yung isang GT natin. At tayong taga-hawak ng cellphone. Wait lang. GT sa ilalim.
Luto. Ay. Sabi? Mahirap, mahirap. Hindi sayang yung effort mo na. Okay na si Te. Yan, kape muna. Kakaliskis ako ng titik. Tinda ako rin. Tinda ako. Shoutout sa 10 viewers natin. And of course, kunin natin yung GT kasi ihiwain natin yun. GT for the gold! Eto. I-slice na natin. Are. Oo. Okay, kalisa na. Oo. Oo. Balik ka. Karandig mo niya. Moro po. Balik na po. Ako dito. Ito sa kanila to. Siyempre, maganda yung pangkaliskis natin kaya mabilis yung tanggalan ng kaliskis. Pare lang, nakita na yung panculat. Yung na to. Ano ito na lang Atay. Lagko. Mr. Negro! Huwag pa tulog-tulog. Ay, busy. Hello, Ate. Hello, Angel. Kamusta? Harvest. Oo nga, harvest sila. Gising na si Art. Ibangan ni Mora. Ilan kayo na, no? Tulog pa po. Walang pasok. Abot kayo dyan, no? So, ingat lang, ingat. Ha? Ha? Oo, sige, wait lang. 1 kilo man? Okay, Barge. Perfect yun. Ako lang dito. Okay. Next na yung bahala dito. Kilo ka pa ito, Noy, ma'am, sa 1 kilo kaya ati Anoy. Ito rin, ito rin. Ito, ano. Dandok. Siya na lagi.
Lugar dok pag-uwi. Babalik mo tamo. Dugang ni ganito, ang tubig ka ano, nagugas-ugas tayo. Semester gabi oh. Shower out. Hey! Shower out. Hi, hello, good morning. Shout out. Yan yung master cutter natin. Ayun, mahit. 250. Sana ka, sana. Sige, hayamig ho. Wagin. Tin pa. Kilo kayo. Ano kilo ulo? 250. Long, asa sinag pa? Oo. Ito. Kataangas. Ano ba? Pagod ma-respose kita. Magkano kilo yung bread na ganyan ba? Magkano kilo? Ang duwa-duwa na natin. Duwa-duwa na natin. Ang gabi ito? Gabi? Kailangan natin ito. Saan at plus na ito? Siguro kung kibahan dati, kami lang kay Lainsis. Kibay? Toto Kibay? Oo, kami lang kibahan. Hindi mo na nagkibahan. Para kay Lainsis. Kailangan mong pag Oo, ayan. Lainsis sa itong ano, balon sa akong bro. Ano nga? Kita ko sa ako. Ilan na? Magkabayan ko lang. Ang kabayan mo, magkano sa pinito? May reservers ka lang sa dalag pa rin. Basta na kayo ano ako lang. Dahil ba, Bera? Binili ako bilog. Kung ginahanting ko ni Otoy, ano ako? Nag-alan nito. Kasi noto ko lang pa na. Uy. Kaya Ano ba yun? Ito ron kaya tayo kaya pawa pa. Pwede lang ba? Ito may barya mo? May cashier kayong import. Yan, shout out sa cashier. Ay, luar. Tope kami. Ano? Galing 160. Bako. Gagambing mo kami ba? Bilib ako sa sipag mo bro. Gabi, mapapaumaga, gabi. Oo bro, umaga gabi yung tira namin. Nung Sabado ng gabi,
at saka kahapon ng araw. Kay Jeron talaga. So bali 1 night and 1 day yung tira natin. 8 8 PM umalis tayo doon sa pinagdayuhan natin. Nakarating tayo dito sa Boracay na 12. Yung mga nahuli natin, sulit naman yung panggastos natin. Siyempre may pangbili pa tayo ng kape. Tayo kape. Parang di kape. Ano po? Bakit? Kape, mga kaspero. Oo, naman yung maliliit, kukunin na lang. Ito mamaya. Kape. Ay, mauwi anay ko ah. Sige, ingat. Isat man ako ito. Kay sa Kapanyo Noy, shout out. Ayan, dito tayo ng isda dito sa Dinuit. Ayan, shout out sa 7 viewers natin dyan and also sa YouTube natin, 7 viewers and then sa page natin, 23 viewers. Shout out sa inyong lahat. Kape muna, at saka tinapay, nakakagutom. Pumulan? Tara, tara. Thank you. Ang bilog tangi size 3 siya Jis. Dur ano to? Nagdunalo at giman? Tangi. Boss Gab. Ilakra ka. Oh, pwede. Masarap yan, sugba. May ginawa ko to, sumbuhat, sindita. Lighter ang ano. Layo. Nangikat mo to siguro do Bro, pa mission ba ako? Tagay? Lagi ya, ha? Ha? para pa siguro pinapulsa. Okay na to? Okay na yan. Pabayaran ko ano sa ano ng alawan. Yan, lagyan muna natin ng yelo yung isda natin. Diyan mo yung cook natin dun. Shout out sa ano, sa cook. Ano niluto mo? Sinabawan ng isda. Okay, perfect. Ito.
Dami. Perfect. Dami. Nagtito kayo ng mainit na sabaw sa umaga. Hindi niyo tanggalin dyan. Nag-initan ng araw. Ito po. Lamig. Bukas ito, on. Para masalan sa namin. Alsahan ng bilog mo. Sabi ka na ikaw, baboy sa kanon. Gatong. Frozen aking kamay. Wow. Ha? Ito na ata ng ano no? Ha? Yung number niya yun. Long. Yung number na yun, tawagan mo. Sino kaya yan? Parang kola. Ito oh. Nalagyan mo. Shout out daw kay Arvin J. ng Rosario, Cavite. Yan, shoutout kay Bro Arben ng Rosario, Cavite. Yan, meron tayong mga kaspero dyan eh. Kaila Bro Edwin, tsaka si Bro Edgard. Bro Edgar, yan, shoutout sa inyo dyan. Siyempre sa Team Stone Shot natin ng Batangas. Dugang pa naman pares. Dalawa lang lang. Tayo. Ay! Kantin long. Ang kapan? Ubusin na ako na nakitaan. Frozen na yung kamay ko, mga kaspero.
Kailangan natin lagyan to ng ice kasi baka mabilis sayang. Lalaki pa naman ito. Puno yung tatlo po. Sinibutang kita ng kudaywa ay hindi na napuno ang kudaywa. Halo, ano taro mga ano? Bawal ko lang daw yung Game. pare-koy. Tunga lang ay. Bawal ko pala eh. Ano ko mag-game. Dapat tanggalin mo niya sa ano. Tanggalin mo dyan sa init. Pero gibaan ko ng plato na ito. Tudong? Tishon? Balik na bolsis pa. Ano raw? Gapi lang kilo, Je. Ha? Gapi lang kilo? Parang nakita, mali ka, balhin mo sa kulis, kita na nga. Sana ko isa, may uli kami dyan, balbaho yung mamsa. Pero darwa sa kayo sa dalang saway ng ano, ng mga isda, mga dala. Kung tama, nagpapasulat dalang ko. Mga, 8-15 na eh, nagsunod kami na dalang. Isda, tama na. Parang kami. Yan mga kaspero, end live na tayo kasi busy tayo ngayon. So, keep on watching lang and salamat sa mga nanonood. Shoutout sa inyo lahat. God bless.